Hi guys! So ito guys, mukbang po tayo guys. Andito po si Brenda, kasama natin. And itong video na ito guys, ikakat ko to siya sa dalawang may part 1. Ito yung part 1 sa akin and then yung part 2 kung gusto niyo makita guys. Puntahan nyo si Brenda, ilagay ko yung link sa description box para kay Brenda. Puntahan nyo sa channel niya. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa kanya, please subscribe to her channel. Sa channel niya, sa Facebook page at saka sa YouTube niya sa channel. So yun, ilagay ko yung sa description box. Kakain lang kami guys kasi gutom kami, okay? Tara, kain tayo guys. Kain. So introduce B, yung sarili mo B. Hi Yung guys. bago ka lang sa Ayan, 'di ba? Ito, bago lang ako sa YouTube at saka ayan, salamat kay Ann kasi Wag siya na. yung nag-encourage sa akin para Nag-discourage. encourage. Nag-encourage. Okay, so So yun, kain kakain na, na tayo. kain na kami. Naghinaw naman kami guys. Malinis po yung Napugas na kamay kami. namin. Andito po ako sa filming room. Mamaya may init na itong light. Kain lang kami. Gabi, anuhin mo na yun, Bill. Asan yung ano? Nagbumili din si Brenda ng ano guys, iba? Ano to, Be? Tapos tignan nyo, di ba? Ang laki ng ano. As in, buong pata. Ha? Buong pata. Saan ito isaw-saw dito, no? Dito natin. Oo. Tika mo na. Dito, Bill. Delete na. Ayan. Oh my God, ang sarap nito. Oh my God, Brenda, kunan mo na, Be. Meron ako. Oh my God, ang taba-taba. Napaka-crunchy. Oh my God, ang sarap. Be, kuha ka. And then, meron kaming ano. Dire-diretso itong namukbang, guys, kasi gutom. Ano to, Be? Lato. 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 So, meron kaming lato dito. And, May Yan. noodles, may lato, at saka may tato. ang sarap. Napaka-crispy niya. As in, ang sarap. Tsaka yung ano ba, lasa. Yung taba ba? Walang usap-usap po to, guys. Bawal magsalita. Wala kasi kaming breakfast at John's. Mm-mm. Lalo na ako, wala pang dinner. Gutom talaga yan si Brenda. Ito na lang gamitin ko. Kamanyan mo. Sus, tuo man ka. Pati yung lato, crispy din. May tunog din. Ang harap eh. Ang sarap ng ano ni Kuya. Ito be. Nung lato be dito be. Ang sarap ng pata, no? Ang sarap. As in. Ano yung crispy? Yung taba niya na sisi talaga. Si Tami guys, andun sa baba. Huwag kayong mag-alala kasi meron siyang crispy pata din. May isang buong crispy pata. May isang buong crispy pata ka. Crispy, no? Mainit-init pa siya, no? Masarap tong lato. Pangalawang beses ko tong natikman. Yung una nung nag-vlog ako. Yun. Halabi lifted ka pala be. Kahit magsulat ganun din. Matalino daw yung ganyan. Matalino naman ako. Talaga? Matalino ka talaga? Matalino talaga ako. Hindi ikaw na. Binuhat sa sariling upuan, no? Scientist ka.
Joke lang. Hindi ako scientist. Hindi ako scientist, pero sa lab ako nagtatrabaho. Joke lang, guys. Love. Lab. Ang crispy, natutusok yung mga gilagid ko. Ichu mo kasi. Tingnan mo, nagchuchu ako. Parang Ang si sarap, Roxy. no? Si Roxy, hindi na magchuchu. Lamunin lahat. Ang sarap ng crispy pata. So, anong mo, be? Ang Anong, ganap ko? anong ganap mo sa buhay? Yung ganap ko sa buhay, yun na yun. Sarap. Trabaho? Trabaho. Dumpster dive? Dumpster dive talaga. Gusto ko ng dumpster dive. Masarap, no? I mean, masaya, no? Ang saya. Nakaka-relax din kasi nakakatanggal stress yung pag ginagawa mo, happy ka. Happy ka sa ginagawa mo, ganun pala. Mm-mm. Lang, sarap. Makapag-order nga din to. Mm-mm. Pero Sarap isang linggo ko siyang... Mm-mm. Mali pala talaga kung no? Nag-order ka ng isa, no? Anyway. So guys, puntahan nyo niyan si Brenda guys sa isang channel. Sa channel niya kasi Simply Me Vlog, guys. ilagay ko yung description. Baguhan pa kasi si Brenda guys, parang hindi pa niya sanay na Hindi masyadong palasalita ba? Kasi baguhan. Parang nahihiya. And then iba din yung salita niya guys. Kasi bago pa. Para siyang Hindi bago ko alam pa kung talaga. anong sasabihin ko ba? And then meron siyang Facebook page. Brand Reality Life, guys. Okay pag-usapan yung mamaya. Alin? Yung mo. Like ko? Wag na. Wag na. Wag na talaga. Wag na. Magpapakit na naman ako. Tumitingin ako. Parang ang bata mo dun, Beo. O, diba? Kasi malayo yan. Pero pag nasa talaga, harap-harapan, tamatanda yan. Aha. So pag-usapan na lang natin mamaya sa channel mo yung ilang taon ka na dito. Mamaya na. Oo. Ilang taon ako dito kung paano ako napunta rito. Lumipad po siya guys. Lumipad ako. Karoon na walang sampakpak. Pag-usapan natin mamaya. Sa mga curious kay Brenda. Sa mga curious po dyan kung paano ako nakapunta rito. Ayun. Lato. Di ba no? Short no? Wala ito sa Manila. Yung lato? Parang wala. Wala ito. Pero galing Pinas, di ba? Sa mga Marami ito probinsya. sa probinsya ganito. Sa mga malalapit. Dito ko naman. Okay lang yan. Sa mga malalapit sa mga dagat ba? Rinig mo yun? Ang lato. Masarap, ged. Kaya sabi ko Meron ding isa yung malaki yung liso. Oo, yung malaki yung buto. Hindi pala yung liso. Sa Tagalog. Hindi, buto. Buto pala yun. Yung buto sa amin is putok. Putok ng kilikili. Putok ng baril. Oo. Buto. Buto. Kahit anong buto. Or buto. Buto, iba naman yun. Di ba alam mo yung buto? Buto at saka buto. Ay, parang parehas din ng Spelling. spelling, pero yung pag-pronounce lang ba? Alam mo din yung buto talaga, alam mo? Yung boto. Boto. Bre. Boto. Buto ng lalaki. Parang buto. Buto. Di ba buto yung bone? Buto. Okay. Buto yung seeds ng mga ganyan. Tapos buto. Boto.
Paano ba yung buto yung lalaki? Mhm. Buto Yung yung ay parang parehas pagkasabi ng same lang talaga. Mhm. Same lang, parang the same lang, pero nasa sa tao na yun kung ano yung conversation ninyo. Okay. So, Masarap yung onion din. onion ba? Mhm. Christmas na bukas, guys. Ay, Eid na pala. Christmas Eve. Ang dali kong nabusog, be. Madaling mabusog. Ano mo, be? Meron ditong laman, be. Ito, malaman ito. Mhm. Diba, yung tint ang ingay. Ang daming taba, guys. Huwag na natin kainin yung taba kasi delikede. Diba, be? Mhm. Kailan natin to plinan? Ng isang araw lang? Kapon. Kagabi. Kagabi. Parang mas gusto ko yung ano ba, yung Mhm. Skin. wala, ang laki. Kasi yung skin crunchy. kaysa yung ano ba? Sobrang crunchy. Kumakain na kami. Iwan ko. Masarap, no? Mhm. Nagustuhan ni Ang Brenda gusto yung ko. taba. Oo. Kumain si Brenda ng taba. Masarap, no? Oo, ang sarap. Busog na ako, be. Huwag ka na. Hindi pa natin kalahati eh. Mm-mm. Sus, paano na kaya kung nag-order tayo yung isa-isa? Ano yan? Oo, di ba plan natin tag-isa tayo? Mm-mm. Pero ang laki pala. Hindi pala kaya natin ubusin ka. Hindi pa nga nakalahati yan, oh. Mm-mm. Pasensya na guys, kain lang kami dito. Kanin, be. Hala. Diyos ko. Tignan nyo guys, my God. Okay guys. I-end ko na to dito yung sa akin guys. And then, punta tayo kay Brenda. Thank you guys so much for watching. And then, continuation tayo kay Brenda channel. Okay na be. Ikaw na be, magsalita ka be. Ayan guys, yun nga, pag-usapan namin kung paano ako napunta rito. So, ayan. So, interviewin kita. Sige. So, paano ka ba nakapunta dito? Ano, sinakyan mo? Joke lang. Paano ka ba nakapunta dito? Parang inisip ko Saan ka talaga. galing talaga? Galing talaga akong Pilipinas. Jarot lang, hindi. Merry Christmas to you.